Ayan. Message niyo, sir, sa mga supporters ninyo. Sa family niyo muna po. Family, then supporters. Sa family ko, maraming salamat po sa lahat ng tumutulong sa akin. Thank you po. Darating ang panahon, makakabawi din ako sa inyo. Yun. And then sa lahat po ng sumusuporta sa amin, sana po ay wag niyo po kaming iiwanan. Nangangako po kami na magbibigay po kami sa inyo ng meaningful at mga kapag-pakinabang po na content. Yun po. Opo. And please, sir, please do invite them kung saan po kayo mapapanood, ano pang platforms, social media platforms. Mapapanood po kami sa aming Facebook page, TikTok account, and YouTube channel, Liam Farmboy po. Liam Farmboy. Yun po ang name ng kanilang account. Account po. Lahat po ng account namin, Liam Farmboy. Liam Farmboy lang. Ang meron po sila ay Facebook, TikTok, and YouTube. Yeah, they do have from the 3 platforms po.